Tatawagin natin ng palasyo, ano ba talaga ang dahilan? Bakit magre-retiro na ang Pangulo? Medyo marami hong nagulat. Okay? Marami din namang hindi. Dahil lang nagsasabi, yung mga ika nga supporters po ng Pangulo, tila bigla naman yata. Sige, i-play mo nga ang pagsasabi ni Presidente. Sa mga kababayan ko, sundin ko ang gusto ninyo. And today, I announce my retirement from politics. Salamat po sa inyong lahat. Ayan ho, narinig nyo, yung anunsyo po ng Pangulo, si Mr. President na ho, nagsabi ho niyan. Pero marami pa kasi mga haka-haka. May mga nagsasabi, baka pagod na ang Pangulo. May nagsasabi, kasi dun sa survey, parang first time ho ito. Aba, doon sa survey ng Pulse Asia, pumalangalawa lang siya bilang Vice President kay Tito Soto. Pero sabi naman ng iba, too early. Diba? Too early. May mga nagsasabi ng iba, baka hindi nakakayanin Pangulo ang pagangampanya. So, well, let's not speculate ba yan. Tanungin natin yung mga taong nasa paligid niya. At tanungin po natin ang mga political analyst kung ano ba talaga sa basa nila. Bakit ang Pangulo ay biglang magwi-withdraw? Marami pa hong umaasa at akala na tatakbo siya sa pagka-vice presidente at bobotohin ho siya ng mga ika nga Duterte supporters. Bayan, alright, marami ho yan, okay? Nasa linya po ng aming komunikasyon si Secretary Salvador Salpanelo, ang Chief Presidential Legal Counsel. Magandang umaga, Secretary Panelo, sir. Yes. Medyo mga kababayan natin nagulantang, lalo na po yung mga supporters po ni Pangulo doon sa kanyang announcement, hindi inaasahan na saying na he will retire from politics. Alam ho natin, uuwi lang ho siya ng Davao at baka may mga plano pa siya after his term. Pero di ho ba ay ninominate din siya as VP ng PDP Laban Kusi Faction. So medyo nagulantang ang ilang kababayan natin. Sec, did you see it coming, Secretary Panelo? Well, alam mo naman si President Duterte, nobody knows kung ano ang kanyang view. If you notice, from the start of his career as a politician, nobody really did know or does know what he will do. Di ba? Palaging nasa kanyang, nasa kanyang isipan. Pero let me say this. Sige po. Yung kanyang statement is, I think, very clear. Kung nabasa mo yung statement niya, sabi niya, lumalabas sa survey, and I think he's referring to the Pulse survey, na 60% ng mga Pilipino think and believe na he will be violating the Constitution, lalabag sa saligang batas, kung tatakbo siyang vice-presidente. At sa ngayon sa kanya, since naman yung mga taong bayan ang nag-alala sa kanya noong 2016 bilang maging presidente, he feels na he should also bow to the will of the Filipinos. Kung yan ang tingin ng sangbayanan sa kanya na maglalabag siya, susundin niya ang kagustuhan ng sangbayanan. Kaya siya nagbigay ng payag na hindi na siya tatakbong vice-presidente. Palagay ko consistent with his character. Dahil si Presidente, ever since naman, sinusunod niya yung clamor ng tao. You must remember na noong 2016, ayaw niya rin tumakbo. Di ba? Kahit anong gawin natin, ayaw talagang tumakbo. Pero last minute, tumakbo siya kasi nakita niya yun ang gusto ng taong bayan, at tumakbo siya maging presidente. Kaya tumugon siya sa panawagan. Ngayon, sa kanyang pananaw na naman, ito naman ang gusto ng taong bayan na huwag siyang tumakbo bilang vice-presidente, kaya hindi siya tatakbo. Pero sir, di ho ba, yung pagtakbo niya dati, nakita natin medyo malayo siya. Palapit ng palapit, umaangat siya na umaangat dahil gusto ng tao. Pero ito ho, parang hindi ho sir. Kasi, correct me if I'm wrong, Sec Panelo ha. Kasi parang bago pa lang wala pa nga filing of candidacy. Medyo umangat na po rin sa survey si Tito Soto. Pero isn't it too early for him to say that na bow down to the will of the people? Napakaaga pa, Secretary? Hindi, alam mo kasi si Presidente, meron siyang mga kinakausap niya kasi yung kinakausap niya yung mga nasa baba. Okay. At meron din siyang mga feedback about that. Mga hinihinga ng mga kaisipan ng iba't ibang lugar.
At siguro, sa kanyang pananaw, yun ang lumalabas. Kaya sumusunod lamang siya. But, ganito yun, no? But it does not mean, para sa akin, knowing his style, kung halimbawa, sa mga susunod na survey, despite his statement na yun ang sinabi ng tao, kasi ang tao din naman, pwede rin naman magbago ng isip, hindi ba? Correct, yes, As sir. you Yes, said, sir. Opo. 2016, hindi naman. Dumping na lang sa bandang huli nung yung kagustuhan ng taong bayan. Pwede rin naman, kasi alam mo, ang tingin ko kasi, yung hindi, kung mapapansin mo, Erwin, hindi kasi masyadong klaro yung takbo ng politika sa ngayon. Hindi mo malaman kung tatakbo nga o hindi, di ba? Hindi deklarado eh. Kaya yung mga taong tinatanong sa survey, hindi rin sila, halimbawa, nung una, yung gusto nila si Presidente na tumakbong Vice Presidente, dahil nagdeklara siya, di ba? Opo. Pero every now and then, meron siyang hindi tatakbo, may tatakbo. Kaya siguro, sabi niya, kaya yung tao rin, medyo nagbabago ng isip. Pero kung meron na naman, kung merong ang pulso ng tao talaga, siya ang gusto ng taong bayan, eventually, baka magbago rin ang isip niya. Kasi siya, sinusundan niya palagi yung sentimiento eh. Yan ang nakikita ko niya. So, it's not far-fetched. Kung halimbawa, pagdating ng malapit na, kaya na sinabi mo, ang lakas na naman ng, Yes. ng sigaw ng bayan na tumakbo siya. Oo. Di ba? Pwede rin naman siyang magbago rin. Pwede naman substitution eh. So, are you saying now, Secretary Panelo, that the President factors in itong mga results ng surveys sa kanyang mga political decisions, Secretary? I'm not saying that, but he's the one saying it. Because according to him, the survey shows that 60% believes na lalabag siya. Kaya sinusunod niya. Siya nagsabi niyan eh. Yun ang dahilan niya ngayon. So, kung titignan mo yung logic niya, he follows whatever the people say. So, kung yung 60% na yon, bago sa mga susunod na buwan, necessarily following his own logic, he will also change his mind and decide to follow the will of the people. Di ba? Yes, sir. Panghuli na lamang, sir. Kinoconsult niya pa rin ho ba kayo bilang Presidential Legal Counsel, lalong-lalo na kayo, yung sinasabi niya na will of the people, tingin ng mga tao, linalabag niya ang konstitusyon. Does he ask you, like, Secretary Panelo, ang tingin mo, and do you give your opinion on this matter, Sec? Hindi siya yung type na nagkukonsulta. Ang style na, kikwentuhan kayo, nag-uusap kayo, and then you give your opinion, kahit na hindi niya tinatanong. Tapos siya naman magbibigay ng kanya. Nabanggit niya yan eh. Nabanggit niya yung nabanggit niya yung mga options. Pero ang palaging bottom line na sinasabi niya, I leave it to God and to the people. Yan ang palaging sinasabi niya. Kasi sinabi niya rin, di ba, ever since sinasabi niya, I want to retire. In fact, 2016, ayaw niyang tumakbo eh. Tinanggihan niya nga yung una kong mga pleading sa kanya na tumakbo because he said he wanted to retire. Pero nababago eh, habang tumatakbo ang panahon eh. Yun ang nakikita ko sa kanya. Alright. Sa ngayon. Maraming salamat po, Secretary Sal Panelo, sir. Magandang umaga po sa inyo. Salamat, Erwin. Thank you po. Thank you.